Ang muna natin gawin is open natin yung Kinemaster na apps. Ayan, tapos click natin yung plus. Select natin yung YouTube size. Tapos click natin yung media. Hanapin natin yung video na ginawa natin. Tapos click natin yung check. So ito yung video na ginawa ko. Click natin konti. So dito cut natin. Click natin. Tapos click natin yung gunting na symbol. Tapos click natin yung trim to lip of head sa left side para makat siya, mawala. Ayan, play natin ulit. Tapos pause natin, cut naman natin ulit, click natin yung gunting naman, select natin. Tapos trim to right to head para makat naman natin yung sa right side. Play natin ulit. Yan na yung video na i-edit natin. Lakihan na natin para maka-edit tayo na mas maayos. Ayan, tapos save muna natin para may kopya tayo. Export. Ayan, save na. Balik tayo. Ayan. Tapos layer tayo. Click natin yung text. Mag-type tayo ng word na walking. Kasi naglalakad tayo dyan. Ayan, tapos hanap lang tayo ng design ng surat. Walking or Linden Hill. Ano tayo na mas maganda? Railway. Ayan. Yung mas kita. Sana yan. Ayan. Ayan, check natin. Tapos yung malampas siya konti. Ayan. Ayan. Tapos layer naman tayo. Tapos click natin yung handwriting. Click natin yung green. Ayan. Ayan. Tapos decrease natin yung blend niya para makita natin yung word. Ayan. Ayan. Tapos select natin yung handwriting, click natin yung susi sa gilid. Tapos i-drag lang natin pag maglakad na siya. Drag natin konti para makapag-start. Tapos
lakarin naman natin. Yun. Click natin konti. Yun. Tapos drag natin siya sa W lang. Lakarin naman natin. Yun. Drag naman natin siya sa A. Para A lang yung makita din. Tapos lakad naman. Drag naman natin siya sa L. Ayun. Tapos lakad naman. Kailangan dandahan guys. Click natin konti. Ayan, drag naman natin sa K. Ayan, tapos lakad naman. Drag natin sa I. Tapos lakad naman. Drag natin sa N. Tapos lakad naman. Drag natin sa J. Tapos hanggang matapos. Ayan, labas natin. Tapos click natin yung check. Ayan. Click natin ulit. Ayan. Tanda natin yung blend niya para makakita natin. Tapos ang gagawin natin, mag-open tayo, click natin yung media ulit, tapos background. Yan, select natin, check, tapos click natin itong parang basa na sign, tapos click natin yung kulay sa gilid, select natin yung green naman. Ayan, tapos yung original na video, click natin, tapos i-delete natin. Yan, tapos drag lang natin to. Ayan. Check natin, tapos play natin ulit. Ayun. Tapos save naman natin. Export. Ayun. Tapos exit na, delete na natin to. Ayan. Tapos open natin media ulit. Tapos i-open natin yung sinave natin kanina na video. Check natin. Tapos click natin ulit yung layer. Tapos media. Select naman natin yung ginawa natin na text effects. Click natin yung may apat na line na box. Select natin yung square. Ayan, tapos select natin yung text. Click natin yung chroma key. Enable natin para mawala yung background. Check natin. Tapos play natin. Ayun. Diba ang ganda? Tapos click natin yung video. Adjust natin yung volume. Yan. Okay. Tapos play natin ulit. Ayan, tapos save natin. Export.